Yun no, tapos nang kumain ang dalawa nating ibon. Si Natoy at si Yeti. Ito update, mga kaibon. Di pa siya marunong masyadong kumain sa syringe, kaya unti pa lang nakain niya. Pero mamaya paparainin ko ulit siya para hindi siya magutom. Ito ang malakas kumain na si Yeti. Takaw yan si Yeti. So guys, ayun o. Tetrain pa natin siya para sa pagkain niya sa syringe. Pero masigla naman siya. Yan nga pala silang dalawa. Sisiksik sa dulo. Buti hindi rin sila nag-aaway. So, yan lang no guys. Date lang.